battery, nagamit ng 16 kilometer na. Kaya nag-push button yung motor natin. Alam ko di na mag-push button to, may sira. Pero tayo guys. Tayo, libre. Yung direksyon na to guys, pupunta na sa Himalay, Lingayen. Ito na ang bus na to. Kailan lang to? Project ng government. Parang minibus siya. Kailan lang nag-umpisa dito sa Pangasinan. Biyahe nito Lingayen Dagupan. Nakasakay na rin ako minsan nito nung kinasa namin yung sasakyan sa buyer. Yung buyer ko, yan yung mekaniko ng electric bike, naging kaibigan ko. Mauna na po tayo eh. Yung bus namin meet up yan. Pampasahero talaga. May nadaanan po tayong nagkatanggulong. Baka hindi naman siguro tubeless yun. Dun sa e-bike may dala tayo laging tire sealant at inflator. Tutulungan sana natin, kaya lang di natin dala. At sigurado baka tube type yung motor niya, hindi rin pwedeng tire sealant sa tube type. Welcome to Himalay. Yung nabili ko pong second hand na belt nitong motor ko, tumagal na rin. Halos isang taon na.
second hand pa, 300. Ang brand new nito, 700, 800. Wala tayong pera nun. Yan o, pero kahit second hand siya, kahit second hand po siya, original po siya. Siguro nagpalit nito, ano, may kaya. Kaya kahit pwede pa yung belt niya, nagpapalit na. Sigurista yung mga pag may pera ka talaga, dapat sigurista ka sa buhay mo. Kung walang wala, hanggat kaya, gagamitin mo. Pag bumigay, saka ka magre-remedyo. Ganun po ang buhay ng kumisa nagigipit. Limited po yung pera sa buhay. Yun na po yung murang gasolina, 55.90 premium niya. Sa iba po 59. Dun sa base natin, ano pa siya, baka 61, 60. Ano, 5588, 5588. Lapit na tayo guys. Ito na yung base ni e-bike mechanic. Kanina pa nag-aantay ito. Hindi na lang, wala tayong nadaan ng yan po. Tayo po ang lugar ng boss ko. Dito na yun. Kala ko nahulog yung natin.